Aga po sa Indugabos, mga Bicolano, Bicolana. For today's video po ay magluluto po ako ng sinabawang isda. Yes po, ako po yung magluluto. Sinabawang isda na may asim po yan. Kung kayo po ay Bicolano at Bicolana, ay alam nyo na po kung paano magluto ng ganitong recipe. Dahil nga po paborito ito ni Papa at gusto ni Papa ay palaging nahigop ng sabaw na mainit-init sa tiyan. Tinikman nga ni Papa yung sabaw niyan ay talaga namang napawaw siya at napakasarap nga daw po. Bukod sa sariwa nga po yung isda, tingnan nyo naman yung mata niya, napakalinaw pa at bagong huli nga po yan. Si Papa at si Mama nga po pala ay palagi po yan maaga nagigising para mag-abang ng isda na sariwa. Masarap nga naman sabawan nga po yan, kaya sinabawan po yung lulutuin ko ngayon. Mag-start na nga po ako pagluto, ayan, at nilagyan ko na nga po siya ng sibuyas at ng tubig. Siyempre, dinamihan ko po yung tubig kasi mahilig din po yung mga anak ko sa sabaw. Ayan, at nilagyan ko na nga po ng mga sangkap katulad ng kamatis. At ayan po, naready ko na nga rin po yung mga kakailanganin ko. Yung talbos ng kamote at ng sili at kalamansi. Sabi nga po nila ay ang kamote ay pampadagdag ng dugo. Ayan, napakasariwa ng talbos ng kamote at bagong kuha nga lang po ni Papa at talaga namang napakasustansya nga po talaga nito. Ayan, nilagay ko na nga po yung kamatis. Hinayaan ko na nga lang po na kumulo po muna yan. Habang pong wala yung mga bata, kasi si Mama po yung nagbabantay sa mga anak ko, ako po yung nag-aasikaso dito sa bahay, so ako po yung nagluluto. At tinimplahan ko na nga po siya, nilagyan ko na po siya ng bitchin at ng asin na pampalasa. At niready ko na nga rin po yung talbos na ilalagay ko. Napakasustansya naman talaga pag ganito yung luto at siguradong papawisan ka talaga kapag humigop ka ng sabaw na mainit. Ayan, at kumulo na nga po siya. Ayan, at ilalagay ko na nga po yung talbos ng kamote na pampasarap nga po dyan. Siguradong mapaparami naman ang kain ng mga bata nito at sigurado tagak na naman yung pawis ni Papa sa paghigop ng sabaw. Hinayaan ko nga lang po siyang kumulo ng kumulo hanggang lumambot po yung talbos ng kamote. Pero wag po nyong hayaang masyadong lumambot yung talbos ng kamote. Ayan, at pakukuluin lang po ng ilang minuto at ilalagay ko na nga rin po yung sili at tinikman ko nga po siya kung okay na ba yung lasa niya at medyo kulang pa nga po siya ng asin, so nilagyan ko po ulit ng asin. Napakasimple nga lang po ng ganitong recipe. Ayan, at masarap po siya kasi nga po fresh po yung isda, so enjoy po. At magluto na rin po kayo ng ganitong ulam, talagang mapapasarap ka ng kain, mapaparami ka ng kain. Alam ko yung mga probinsyana nandyan sa Manila ngayon ay miss nila yung ganitong luto. Ayan, so pagdating ng mga bata ay kakain na lang po sila. Ayan, at luto na nga po siya at ready na po yung i-serve. At titikman ko nga po yung sabaw niya kung okay na po yung lasa. Thank you for watching, everyone. Thank you sa support niyo po sa akin. Follow for more and share na rin po ng aking mga video. Salamat. Love you, mama.